Samantala, tinangay po na pera sa isang department store sa Basista, Pangasinan, umabot sa 400,000 pesos. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tinangay ng mga hindi pa nakikilalang sospek ang nasa 400,000 pesos na cash mula sa isang department store sa barangay Poblasyon, Basista, Pangasinan. Ayon sa initial na investigasyon, natuklasan ng security guard at manager ng pwesto ang insidente nang mapansing bukas ang cash box ng tindahan habang naghahanda silang magbukas ng pwesto. Tinatayang 90,000 pesos ang tinangay ng mga sospek sa drawer ng cashier habang 310,000 pesos naman sa drawer sa opisina. Nakita rin ang butas sa likurang bahagi ng gusali na posibleng naging entry point ng mga sospek. Patuloy na nagsasagawa ng backtracking sa CCTV footages ang otoridad upang matugis ang kinaroroonan at matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Kasama mo mula dito sa IFM de Gopar. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.